Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa ating weather analysis. Ito po yung weekend edition na yung araw po ng Sabado hanggang Lunes, Mayo 11 hanggang 13, 2024. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, magpapasalamat muna tayo sa ating mga partners, ang Aboitiz Power, ang Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Kapag interested po kayo, malaman ko na itong program nila. Just click po itong banner sa taas nito. Okay, kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description itong Facebook video papatungo sa BPI Sustainable with You webpage. At gayon din po ang Avenue Plaza Hotel, isa sa pinakamagandang hotel dito po sa Bicol Region. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So, umpisa natin na yun ang latest update. Mukhang hindi po matutuloy muna yung LPA at for the past few days, ito pong low pressure dito si 92W, lalong-lalo na po sa mga computer models ay medyo nawala po. Okay? Ibig sabihin, hindi na po siya matutuloy na magtungo dito sa ating bansa at mananatili pong nandito lamang po siya for the next 5 to 10 days. At ayon na yon sa mga latest model run, pwede pa rin siya mag-develop pero by between May 18 to 23, so medyo umusog-usog pa noon sa pinaka third week ng buwan ng Mayo. So madidelay ang kanyang formation. But hindi pa yan sure, okay? Highly uncertain dahil po paiba-iba po ang kondisyon ng atmosphere, ang panahon natin na yon, okay? Very chaotic. Kaya wait and see muna tayo. Bantayin natin ang Pacific kung talagang matutuloy po siya. But so far, hindi pa po siya magde-develop base po sa mga computer models within the next 5 days at baka within the next 6 to 10 days, which is medyo less than 20% or 30% probability pa niyan. Kaya nandito po siya. At dito sa ating bansa, nag-resume po ang hanging silanganin after nung brief mahinang hilangang silangan na hangin sa Northern Luzon. But balik easterlies. At nagkakaroon na po ang paunti-unting mga thunderstorms. Na yung hapon na ito, may malakas po na thunderstorms sa malaking bahagi po ng hilagang Luzon. Papakita namin sa inyo ang pinaka-latest satellite loop in a short while. So far, mainit pa rin panahon. Yung heat index natin ay pumapalo sa mula 42 hanggang 48, 49 sa iba't pang bahagi po ng ating bansa. Okay? And sa ating fast animation, so nakikita po natin itong LPA. Nandito po rin siya, naka-standby sa may south-southeast of Guam. Medyo nahihirapan po siya mag-organize. And sa ating zoom-in satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT satellite loop. Mula po ito mga bandang alas 11 ng umaga kanina hanggang sa mga oras na ito, mag alas 5 na po ng hapon. Ayan po, may nagpo-form po dito mga malalakas na thunderstorm, sabay-sabay po sa malaking bahagi po ng hilagang Luzon, lalo po sa may Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, at sa may hilagang bahagi po ng gitnang Luzon, sa may Pangasinan, okay? Tarlac area, may mga thunderstorms po dyan. At pwede rin dito sa may Nueva Ecija, may nag-form din po mga thunderstorms. So, much needed po nila ito dahil matagal na itong hindi inuulanan. So, tamang-tama naman. Pasok na tayo sa Mayo. Ito na yung tinatawag nating Agua de Mayo. Yung mga sabi-sabi ng mga ating mga kababayan. Pag tuwing pumapasok po ng buwan ng Mayo, yan po ang tinatawag nila. At dito rin po sa ibang bahagi po ng Visayas, Mindanao, Sulu Archipelago, Palawan, may mga nagpo-form pong mga isolated hanggang kalat-kalat ng mga thunderstorms. Okay? Panandalian lamang po yan. Hindi yan tatagal ng maximum 1 hour lang yan. Okay? And then dito po sa Philippine Sea, may mga maliliit na mga thunderstorms nagpo-form na yung hapon. Bukas, may mga possible pa rin mga thunderstorms sa iba't ibang bagay ng Luzon at sa ibang parte rin ng Pilipinas. Kasama din Bicol niyan. So, baka bukas may mga ulan po na posibleng maganap po din sa Kabikulan.
May mga maliit na areas din sa Kabikulan nagkaroon ng ulan. Okay, dito sa Kamsur, sa may area po ng Milalabak, Milaor, parang meron doon thunderstorm tayo nakita. At sa ating wind forecast ngayong araw na ito hanggang sa Lunes at Martes, manatili pong mahina ang hangin mula sa silangan at timog silangan. Ang ibang bahagi ng ating bansa ay magiging paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Okay, kalmado po. May konting hangin mula sa hilagang silangan dito po sa may bahagi po ng dulong hilagang Luzon. Pero saglit lamang po yan. May dumaan lamang pong frontal system. Ayan po yung frontal system sa may south of Okinawa. At kung i-move natin ito sa Friday o sa Biyernes, Mayo 17, yan po yung LPA na binabantay natin. Halos hindi po siya kikilos dyan for the next 5 to 10 days. Okay? Quasi-stationary hanggang sa Monday. May 20 o Mayo 20. So, nandyan lang po siya. Mukhang unti-unti mag-develop. Okay? So, LPA lamang po yan. Pero pag tinignan natin yung American model, mukhang magiging bagyo po siya o tropical storm o tropical depression. Ayan po siya. Sunday, papasok ng power bilang isang tropical storm. At Monday, May 20, approaching Davao Oriental. So, yan po ang pinapakita ng American model, which is highly uncertain pa at napakababa po ang probability. So, pwede pa pong magbago yan. So, we'll keep you updated on that kung ano mangyayari. Kaya itong ensemble ng European model ay talagang nandito po sa area po ng mga south of Guam, Palau area, east of Mindanao, ang posibleng may mag-form po na LPA o bagyo. Diyan po yan. So, babantayin po natin. Kasi ang kulay niya, black pa. Ibig sabihin, more than 100 hectopascals. So, pwedeng maximum na siya bilang isang mahinang tropical depression o aktibong LPA pa lamang. Kasi dito sa European Model Ensemble mula sa easterlywave.com ng China. Okay? Now, sa ating rain forecast naman, ayan po yung ulan. Nangyayari na yun sa Northern Luzon na forecasting European Model. Bukas po ng linggo ng hapon, may mga inasa rin po tayong mga thunderstorms. At dito naman po yan sa may Metro Manila, Southern Tagalog Provinces, Bicol Region, Mindoro, Palawan, Western Central Visayas, okay? May konti rin sa Eastern Visayas at magiging mas malakas po dito sa may Zamboanga Peninsula at Central Mindanao. So yan po ang forecast ng possible thunderstorm sa bukas. Baka magkaroon ng thunderstorm dito sa Bicol at sa ibang bahagi po ng binanggit nating mga lugar. Pero isolated po ito at scattered. Mga isang oras lang yan, 30 minutes. So ganun naman po yan, mga thunderstorms. Sa Lunes ng hapon, may inaasahan pa rin mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Kasama ulit tayo dyan sa Bicol, Luzon, Metro Manila, Palawan, Mindanao. So talagang malapit na po ang tag-ulan. Kapag yung isang lugar ninyo ay for 5 consecutive days o 5 afternoons may mga ulan, pwede nyo consider na papasok na tayo sa tag-ulan o wet season. And then, pag tuloy-tuloy na po yan, pag-asa mag-a-announce po yan na nasa simula na po tayo ng tag-ulan o wet season. Sa Martes naman po, Mayo 14, ayan po, mukhang malakas po itong thunderstorm sa Tuesday, May 14, sa may Central Luzon, Metro Manila, Southern Tagalog Provinces, at hindi man masyado dito sa may Northern Luzon, but itong medyo magbibigay ng much needed rainfall. Actually, mga farmers, tuwang-tuwa yan pag nagkakaroon na po malalakas na ulan dahil kailangan po nila yan para magtanim ng palay dahil po tuyong-tuyo na po ang mga farmlands nila. So, ang prayers nila will be answered na yung week hanggang next week. At kaya din po dito sa Miss Oxygen, meron din po mga thunderstorms na inaasahan. Okay? So, dyan muna natin bibigay ang pinaka-latest sa ulan, sa forecast sa ulan. Ito po ang rainfall accumulation forecast hanggang sa Lunes. So, makikita niyo ang bulk ng rainfall ay nasa Mindanao, Northern and Central Luzon, dito rin sa Sulu Archipelago at Palawan, Western Visayas. Hindi naman masyado, meron din sa Kabikulan, pero not much. But again, may mga isolated thunderstorms po yan, pwede tayong ma-experience.
At ito yung ating heat index kahapon, yung pinakamataas, Biyernes, Mayo Agis, 3 areas na sa 48, Calabanga, Liboton, Mabolo, Naga City, lahat yan 48. The rest ay mula 42 hanggang 46. So, nandyan lang po ang grades lagi ng heat index. Actually, sa latest na yon, ang number 1 pa rin is Liboton, 48. Itong Calabanga, bumagsak yata sa 45, 46. Mabolo, 46. San Felipe, umakyat ng 47. So, ito yung latest. Sa Liboton, ayan po, 48 po yan. At sa ibang areas po ng Naga, dito sa ating weather station, ito po ninyo dyan, ano yung pinakamataas. Ayan po, nasa 47. Kung titingnan natin yung chart, na lagi po natin ito pinupost sa ating Facebook page. So, ito po yung trend since March 1. At nakita nyo, medyo tumataas. Although, taas-baba siya. Ngayon, nandito po siya na maintain po between 45 to 46. But sa araw na ito, ay umakyat po siya ng 47. Hopefully, sana baba ulit siya bukas. So, dahil magkakaroon ng thunderstorms, baka pwede umabot ng 48, 49. Pagkatapos po ng thunderstorm, o habang may thunderstorm, babagsak po yan. So, yan po ang nangyari na yun. Na-maintain po sa 45 to 47 ang ating highest heat index dito po sa Naga City overall. Okay? Now, sa wave forecast po ay halos walang pagbabago. Ganun pa rin ang situation sa East Philippine Sea. Ang coastal waters ay manatili pong mula sa more than 1 meters hanggang siguro 1.6 lang yan, 1.5. While kung i-move natin hanggang sa Martes, kikita po ninyo na yung inland waters ng ating bansa hanggang sa West Philippine Sea ay hindi po lalampas ng 1 metro. Nasa kalmado hanggang 0.5 lamang po ang laki ng alon. So, napakaganda po upang mangisda at maglayag sa karagatan. So, wala pong problema hanggang sa Martes. At kung bago tayo magpaalam, ito ang latest Global Topics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. At sa week 2, valid May 15 to May 21, ay mukhang magkakaroon po tayo ng 20% or more, okay? Or more than 20% of tropical cyclone formation o pagbuo ng isang bagyo. So, mababa lang po yan. And then sa week 3, same pa rin, May 22 to May 28, sa West Philippine Sea at East Philippine Sea, East of Luzon and West of Luzon, baka magkaroon pa rin tayo ng more than 20% of a tropical cyclone formation o pagbuo ng isang bagyo. So, mababa po yan. Dapat nasa 40 o 60 yan. Sigurado yan mag-form. But kung 20% lang, more than 20%, hindi pa po yan sigurado. So, we'll wait and see. Pabantayin po natin ang Western Pacific for further development dito mga LPAs. Dahil papasok na po tayo sa tinatawag nating Philippine Typhoon Season. So, yan muna po ang ating latest na yung hapon po ng Sabado, Mayo 11. At bago tayo nagpaalam, gustong i-greet po ang lahat ng mga mothers na nanonood dito sa ating YouTube channel at Facebook channel ng Happy Mother's Day po. I hope lahat po ng mahal, ang pagmamahal ng mga pamilya natin, mga anak natin, at kung sino man kayo, nagmamahal sa ating mga nanays, mahal namin po kayo sa pag-alaga niyo sa amin bilang isang human being. So, isa po kayong heroe sa ating buhay. So, we love you all, the mothers. Okay? And to my mom, I love you, mom. Okay? So, yan po ang ating pinakalatest sa ating panahon. At, magkita-kita ulit tayo next week para ibigay sa inyo yung pinakalatest sa ating weather situation at yung binabantayan nating LPA. Sana hindi po matuloy at hindi bumisita sa ating bansa. Tama lang po ang bigay ng mga ulan, but sana hindi na po maging malakas na bagyo. Ito si Mike Padawang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.